Pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Pagkalipas ng 40 araw, binuksan ni Noe ang bintana ng daong at pinalipad ang isang uwak. Ito'y lumigid ng lumigid hanggang ang tubig ay matuyo sa lupa. Sunod niyang pinalipad ang isang kalapati upang tingnan kung wala ng tubig. Palibhasa'y lagana pa ang tubig, hindi makalapag ang kalapati kaya't nagbalik ito. Hinuli ito ni Noe at muling ipinasok sa daong. Pagkaraan ng 7 araw, muli niyang pinalipad ang kalapati. Pagbabalik nito, kinagabihan, ito'y may tangay na sariwang dahon ng olibo. Natiyak ni Noe na katina ang tubig. Nagpalipas uli ng 7 araw si Noe, saka pinalipad uli ang kalapati. Ngunit hindi na ito nagbalik. Noon ay 601 taon si Noe. Nang unang araw ng unang buwan, inalis ni Noe ang takip ng daong at nakita niyang natutuyo na ang lupa. Si Noe ay nagtayo ng dambana para sa Panginoon. Kumuha siya ng isa sa bawat hayop at ibong malinis at sinunog bilang handog. Nang masamyo ng Panginoon ang halimuyak nito, sinabi niya sa sarili, "Hindi ko nasusumpain ang lupa dahil sa gawa ng tao. Alam kong masama ang kanyang isipan mula sa kanyang kabataan. Hindi ko nalilipulin uli ang anumang mga buhay. Hanggang naririto't buo ang daigdig, tagtanim, tag-ani, palaging sasapit, tag-araw, tag-ulan, tag-lamig, tag-init, ang araw at gabi hindi mapapatid." Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Maghahandog ako sa Diyos ng pagpupuring malugod. Sa Diyos ko't Panginoon, anong aking ihahandog? Sa lahat ng kabutihan na sa akin ay kaloob, ang handog ko sa dambana ay inumin na masarap bilang aking pagkilala sa ginawang pagliligtas. Maghahandog ako sa Diyos ng pagpupuring malugod. Sa tuwi ng magtitipon ang lahat ng kanyang hirang, ang anumang pangako ko ay doon ko ibibigay. Masakit sa kalooban ng puon kung may papanaw, kahit ito ay iisa, labis siyang magdaramdam. Maghahandog ako sa Diyos ng pagpupuring malugod. Kapag nagsama-sama ang lahat ng iyong hirang sa templo sa Jerusalem ay doon ko ibibigay, ang anumang pangako kong sa iyo ay binitiwan. Maghahandog ako sa Diyos ng pagpupuring malugod. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, dumating sina Jesus at ang mga alagad sa Bethsaida. Dinala kay Jesus ng ilang tao ang isang bulag at ipinamanhik na hipuin ito. Inakay niya ito sa labas ng bayan, niluran sa mga mata, saka ipinatong ang kanyang mga kamay. "May nakikita ka na bang anuman?" tanong niya. Tumingin ang lalaki at ang wika, "Nakakikita po ako ng mga taong lumalakad, ngunit sila'y parang punong kahoy." Muling hinipo ni Jesus ang mga mata ng bulag. Ito'y tuminging mabuti. Nanumbalik ang kanyang paningin at malinaw na niyang nakita ang lahat. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Umuwi ka na, huwag ka nang dumaan sa bayan." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang araw po mga kapanalig. Narito naman po tayo sa ating palatuntunan na kilalang kilala ho ninyo na ito naman ay tungkol po sa salita ng Diyos. Maganda ho ang mabuting balita ngayon kahit na maikli na sinasabi ho na may isang bulag na dahan-dahan na ito ay pinagaling ng Panginoon. Yung una, sabi ho, "May nakikita ka ba?" sabi ng Panginoon. Sabi naman ng bulag na ito, "Parang mga punong kahoy ang nakikita ko, pero lumalakad, tiyak na mga tao ito." Tapos, pinahiran, hinawakan ng Panginoon, and then, hindi pa, dalawang beses ho, ito po yung mukhang ito lamang ho, ang pagkakataon na kinakailangan, dalawang beses pang ipatong ni Jesus ang kanyang mga kamay sa may kapansanan para siya'y gumaling. Yung iba nga,
hindi hinahawakan ng Panginoon, gumagaling. Pero gaya ng mother-in-law ni St. Peter, hinawakan niya yung kamay. Ganon din ho sa mga iba. Pero ito dalawang beses ho. Bakit kaya? Bakit dalawang beses? Maaari po na nais ng Panginoon na kapag tayo'y humingi, ano man ito, na hindi tayo susuko kagad, na dahil maaaring binibigyan na tayo ng Panginoon, pero dahan-dahan, hindi biglaan. Marami yung nagpapadasal sa amin, sa mga programa po, sa Radio Veritas at sa ibang istasyon, na kung saan nais nilang gumaling. Lahat po, prayers na sila'y gumaling sa kanilang diabetes, sa kanilang kidney problem, sa kanilang lung problem, at mga iba pa. Pero, ang nais nila ho ay instant, kaagad. Kaya tuloy, maaari na sabihin ninyo na ano ba, palagi ko namang dinadasal ito, hindi naman ako pinakikinggan ng Panginoon. Ayan, dito po sa mabuting balita, dahan-dahan, dalawang beses ginawa ng Panginoon na talaga itong bulag ay makakita na ng lubos. Maaring maruna hong mga himala na nangyayari. Pero it will take some time. So be patient, mga kapanalig. Kailangan natin always tanggapin in God's good time. In God's time. Hindi yung my time. Dahil para baga, sinasabihan na natin ng Panginoon, "Oy, gawin mo ito sa akin ha. Kung hindi mo ito ginawa, ay hindi na ako maniniwala sa'yo." Inuutusan na natin ng Diyos when in fact, dapat tayo sumunod sa Kanyang utos. Many of our prayers ay kabaliktaran. We tell God what is good when in fact, God knows what is good for us. So what we see, what we feel, does not necessarily mean that that is good for us and good for you. Mga kapanalig, huwag susuko sa tayo sa pagtahak sa daan ng kabanalan. Magtiyaga kang inaalalayan ng Espiritong Banal hanggang sa dulo ng iyong daan. The end of the road to holiness is God. The end of our road is to be with Christ. The end of our road is life eternal. Amen. Through His love.